Bako-bako at maputik na daan sa Kalasyaw, Pangasinan pero wisyo umano sa mga residente at motorista. May ulat si Claire Lacanilaw. Ilang dekada ng pahirap sa mga residente at motorista ang baku-bakong daan na ito sa Kalasyaw, Pangasinan. Dahil mabato at hindi pantay ang daan, may ilang bahagi na naipon na rin ang tubig. Baku-bako at maputik na daanan ito ang sumasalubong sa mga residente at motorista tuwing dumadaan sila dito sa daanan ng Barangay Songkoy, Kalasyaw, Pangasinan, kung saan lalo na tuwing umuulan ay mararanasan ang maputik na daanan. Perwisyo talaga. Lalo na pag pupunta kami dito sa kabila sa San Carlos, maputik yung daan, bako-bako. Ang driver na si Alvin Valerio, hindi maiwasan ng pag-alog ng minamanehong tricycle sa pagdaan niya sa baku-bakong daan. Lubak-lubak pa. Hindi pa siya sementado. Kaya ganito kahirap dumaan dito. Saka isa pang problema dito, ma'am, pagka nagkakasalubong, pag nagmamadali ka, hindi ka masyadong nakakaran kasi maliit yung daan ng tulay na ginawa. Ayon sa barangay, nagpasa na sila ng resolusyon sa lokal na pamahalaan para mapondohan ng pagsasaayos ng kalsada. Andito lang kayo, marami nang duman, di ba? Ibig sabihin, napakahalaga na ang daan na ito na dudugtong sa barangay Nilintap, San Carlos City. Kung maaari, isasawa sa taon na ito. Kasama si Jing Dacanaya, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.